Happy birthday! Nakadikit na siya. Nakainin Ninyo. Ayan guys, magagawa na. Magagawa po kami ng cookie. Hi guys.
Bilisan mo, Noy! Bilisan mo! Bakit naman? Amin na nga. Ayan na siya! Ayan naman yung talaga! SMR. Uy, sige, dagdagin mo lang sa vlog. Parang di naman tayo ng vlog. Wala mo mapangit daw lasa. Hoy! Blackmail! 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 Black shadow! Yung mask ko nawawala, sino nagtago? Ayan o. Pura rakas Pinoy. Sponsored by Speed. Jason, kung nga pinuhulog Sponsor, Raid Shadow. This is sponsored by Raid Shadow. Play now! This is... Wala na hula. Iyo! Wala, ginawa nyo. Ano ba? Baliw, alis. Isa pa. Wala lang isa. Eh! Nakita na hawi. Ayun na sila din. Kasama ko na ginagawa nila. Pa-gel-gel lang po. Ilagay mo sa mukha nila yung camera. Yung ano, yung meme na ano. Hey guys. Hi. Miss ko na siya. Sino si JR? Ay, kaya yan. Miss. The woman was too stunned to speak. Napakan ko yung cookies. Endeavorin. Alam nga, Ma'am Celine. Sa namantika, ano? Anong bansang tawag sa mamantika? Anong bansang mamantika? Ano? Greece. Greek? Anong tawag sa hype na nagsusuot ng underwear? Ano? Eh di elephant. Anyways, bye guys! So, mag-bye na kayo. Bye. Adios amigos! This is our